guys, pupunta kami sa may Pangasinan. Dami namin gamit. Grabe. Kailangan talaga pick up ang kailangan namin na sasakyan. Kailan kaya tayo mga kapundar ng pick up? Mga 10 years siguro. Okay, mga tayo. So, yan guys. Dito na kami sa bahay na gagawin namin. Nagbabagbag na kami. Medyo luma na rin talaga itong kahoy nila. Ayan, papalitan namin ng bubong. Ito siya guys. Bale, 2 agwas lang ito na may atik sa harap. Binabaktas nila. Bale, second floor kasi ito. O yun ako. Naghihintay ng babagsak. Ano, para paborito is bandril eh. Kaya konting luwan. Ito. So, ayan guys, gagawin namin bubong ng bahay. Hindi bubong. Talagang sira na rin yung bubong niya, yung kahoy. Bulok na rin. Hindi, Peralta, Basco. Ito yung pinakalikod. So, ito yung guys, yung pinakalikod ng bahay. Ayan, lalagyan din namin ng spandrilan. So yan guys, rafter type yung gagamitin natin dito sa may 2 agwas na may atik sa harap. So ayan ang rafter natin, 2x4 by 1.5 na tubular. Ito rin yung mga gagamitin natin guys. Mga C-purlins natin, 2x3 by 1.5. Bali kinuha lang ng 500. Hindi ko nagkakamili, nasa 500 plus yan. 2x3 by 1.5. So ayan guys, ayan o. So ayan, ito na rin guys ang yero natin. Pati mga yero natin, turco brown yung kulay. Yan. Bali 0.4 siya. Bali 14 pieces ito. Bali 15 kasi nagpasabra tayo ng isa. Kasi may atik sa harap ko. Bali ito yung mga gutter natin, 18 cut. Ayan. Medyo narimihan ng konti kasi yung nagbaklas sila kanina. So ayan, kasama na rin natin yung fascia cover at wall angle. Ayan. Kasi kompleto na natin kinuha ito, isang bagsakan na lang. So ito yung fascia cover natin. Ay, fascia cover spandrel natin. Iba-iba yung sukat niyan, 0.4. Ayan guys, 0.4 siya. Iba-ibang sukat nito, 1 meter, 115, and 125. So ayan, na-assemble na lang, pupulweld na lang yung isang rafter natin. Pagkatapos mapulweld, ilalagay na namin yung isang side. Kasi hindi namin pwedeng pagsabay-sabayin. Dahil umuulan to yung hapon. Tsaka nakakisam ito guys. So hindi pwede. So step by step ang paggawa natin. Hindi pwedeng sabayan. So ayun o. Ang sarap lang ko. Ang sarap lang ko. Ano, so yan, ako si Wesley, siya na nag-full weld. Huwag kami ka tayo, Wesley. So, yan. So, ayan, tuloy-tuloy lang. Ganyan lang kasimple guys, ang gawa ng bubong. So, bali pala guys, ito yung gagamitin natin, fascia board. Ayan.
2x8 by 1.5, may git 900 dito. So ngayon may git 1,000 na to guys kasi nagmahal lang lahat ng materyales. So swerte pa rin ni madam at naka-order siya ng maaga, medyo mura pa. Ngayon mas mahal na guys ang bakal. So ayun, pininturahan natin sa labas at sa loob yan. Kasi ito yung naman importante yung nasa labas na, yung sa labas yung sanay pa natin. Kasi kung pipinturahan lahat yan, nakaraming pinturang maubos. Tsaka galvanized naman yan, so kahit hindi na pinturahan. Si Wesley Snipe. Si Wesley Snipe. Ito, second floor yan. Ayun o, ayun siya o. Oy! Kaway ka ba ta? Ayun. So, ayan guys, kung mapapansin nyo, ang dumi ng case na ipapalinis natin yan. So, ayan na, pinalagay na natin yung rafter. Ayan, spot na ni Wesley. Ayan, so, bali isang side muna yung tatanggalin namin kasi, hindi pwede, delikado na naman. Oh, yan o, maitim na naman ang panahon. Ayan, ako, nakakatakot. Baka biglang umulan. Oh, yan ang ginagawa dyan. Ayan, nakaupo. So, ayan guys. So, bali side to side lang muna yung lalagay na rafter. Kasi, dos agwas yung bubong nito guys. Ayan, ang kagandahan nito kasi guys, yung dating kahoy na, ayan o. May mga bakal na nakalabas, so napakatibay na. Kahit tubular yung lalagay natin, napakatibay nan. So yung ginawa rin natin, ayan o, nilagyan natin ng pinaka-truss beam dito sa gitna. Ayan, truss beam na yan guys, yung nilagay natin. Tubular din siya. May pinaka-truss beam siya kasi dos agwas na may atik lamang ang bubong nito. So, ayan. Nakakabit na yung symbol natin. So, bali ito, nakakisami kasi ito. So, hindi pwede nating buksan lahat. Para, in case na umulan, madali na lang natin lagyan ng tolda. Kasi nagdala rin kami ng tolda for emergency sa ulan. Ayan, palilinis muna natin. Ayan, nililinis, sobrang dumi. Sobrang dumi ng kiso Parang gagawin namin ngayon. Isang side muna. So ito yung may atik yan. Ayan, sa may harap. So yan yung naka-extend na atik. So bali ito yung kabilang side. Ordinary lang ito guys, yung yero niya. Medyo may kanipisan na rin at so ayan guys, yung pinaka-canopy na yan, naka-costly na yan, bumigay na. Bali tatanggalin na namin yan, muntik nang bumagsak kanina yung kasama natin. So ayan, tatanggalin na namin, gawan na lang namin ng paraan para malagyan ng design kasi wala pala siyang biga. So ayan o, ang laki ng crack. Naku, nakakatakot. Ayan o, ayan, tatanggalin na namin. O sige, Mario. Ayan o, ang laki na ng crack, kabilaan na. So nakakatakot. Ingat ingat. Kailangan dahan-dahanin lang. So yun guys, bali tatanggalin na namin yan. Ayan, para makatisgrasya pa. Bali guys, ayan o, pinanggal na namin yung pinaka-canopy. At bali may biga din pala siya, kaya lang bingay. Ayan o, pinanggal na namin. So ayan, bali nawala na yung pinaka-canopy niya. So ayan o, may spandrilan din namin to. So bali ito, binalikan na lang namin kasi may mga ginawa pa kami sa Hirona, kuya ko. So ito ay tatapusin na namin ngayon. Ayan, tapos meron pang maglalagay sa taas ang ridge roll. Bale, nilagyan din namin sila ng mga pin light. Ayan, nilagyan namin ng mga pin light. Bale,
hindi na nakasama sa kanyan, pero siyempre, mabait ang customer. Free na lang yan. Tsaka yung mga tibag. Yan. So, bali yun guys, yung ibang mga kasama natin, nasa ibabaw sila. Bali, naglalagay na sila ng mga ridge roll at mga flashing. So, yung nasa likod guys, ayan, yung nasa likod ng bubong. Ayan, nalalagyan din namin yung gilid na yun ng mga flashing. So, nagpagawa na tayo. Ayan, bali, naka-spandrel lahat yan. Ayan, bali, pinaglalagyan na rin natin sila ng mga PVC, dahil ng mga tubig. So, ayan, bali tinatapos na. Carbition trick. Carbition. So ayan guys, bali may katasan kasi ito. So dito na lang tayo. So ayan natapos na rin dito sa may babaw. Bali ayan yung mga ridge roll natin. Tsaka sa capping natin, ayun, bali pagkakasilan na lang yung mga dugtungan. Ayun, doon lalagyan pa ng flashing. So ayan guys. Tsaka ayan, dito yung capping niya nakabaho. Ako, uulan na. So, yan. Uulan na naman, guys. Baba na tayo. Baka hindi pa namin matapos. Uulan pa. Bali, last na lang na nilalagay yung flashing dito sa may gilid. Yan. Yung kanina, bali, inaayos lahat yung andon. Lahat na pinagre-rebate. Alangan naman umakyat na naman tayo. So, yun, guys. So, maganda. Halos tapos na lahat yan. Ayan, nilabas na rin namin yung mga PVC. Ayan, para hindi sagabal dun sa harap. Guys, so, bali 3 colors yung kulay nyan, yung pin light nyan. Ayan. Ayan yung last. So, ayan, tapos na kami. Kung nagustuhan nyo yung video natin, pag-like yung mga video natin, pindutin nyo rin notification bell para ma-update kayo sa mga video natin at pag-subscribe na rin. Maraming salamat guys.